What's up mga panyero? Again, this is your boy, NecoBlags. Hindi ko abot eh. Yan. Huwag ko na pindutin. Yan. Alex. Okay na yan. Naka-video. Oh, yun po, no? Hindi tayo may sa balik. Why settle for less when you can have the best? Something bolder, something bigger. Don't wait forever. A life is brighter. A you that's happier. Something bolder, something bigger. Don't wait forever. Yes, you deserve better. You deserve better. You deserve so much more. You deserve better. What are you waiting for? Okay, so mga panyero, huwag kayo maingay babalag muna ako So mga panyero, the long wait is over. Ngayon, yung mga inaabangan ng mga workmates ko dyan, ito na, yung vlog natin sa Baler. So, pupunta tayo ngayon and i-check natin yung mga video clips, yung mga pictures natin doon sa Baler. So, nakikita nyo naman dun sa background ko. Ayan, nag-edit tayo. Yung software pala na gamit natin is Filmora. So, alam nyo ba na ang Baler ay ang capital ng Aurora? And Baler is a well-known province for its natural wonders, beautiful beaches, and yung surf waves nila. So, ito pala, makikita natin mamaya. I'm not sure kung may video or picture siguro. So, nag-surfboard din kami dyan, or nag-surfing din kami dyan sa Baler. And it was really enjoying. First time ko siya. Although nag-skateboard naman ako dati. So, yung balance is medyo sanay na. And na-experience naman na natin yun. So, at that time, yung pala, sobrang init. Kahit ngayon, no, sobrang init. Abot hanggang sea. Yun. So, sobrang init niya mga panyero. No? So, tutuloy natin panoorin yung mga ibang clips. Siguro, puputulin ko na lang to. Yung wannabe vlogger, NecoBlogger that time. So, this Baler trip pala was taken in 2018. So, more than a year na siya. And nag-post ako. Ma-edit ko ba dito? Nag-post ako last year. Sabi ko, tinag ko pa sila eh. So sabi ko, i-edit natin yung video pero hindi agad natin siya nagawa mga panyero. No? Baler. Yun po, ano, nandito tayo ngayon sa Baler. Kasama ko yung pink coat. Ito siya. Hihiya-hiya ka pa. Hindi mo alam. Hindi ka marunong mag-vlog. Good morning! So today, May 26, 7 a.m. in the morning. Andito kami sa... Pati date sinasabi mo pa, ha? Tapos yung tigyawat mo, ang dami. Ano yan? Anyways. Based dun sa video ko kanina, makikita nyo na medyo nahihiya pa ako. Kasi umaga pa eh. Hindi wala pa ako sa mood na... Pag vlogger, dapat walang hiya. Ayun, iikot ko kayo ngayon. Papakita ko sa inyo kung saan kami kakain. Ha? Teka lang. So yun po, no, kagaya na sabi ko kanina, nandito tayo ngayon sa Baler Aurora at kasalukuyang kumakain ang pingon dito sa Ramstop Silog since 2008. So ngayon, iikot tayo. Ayan, nakikita nyo. Nagsisimula na mag-set up yung mga tiyangge or yung mga tindahan. Ayan. Ano to? Nais ng Ina Association. Nice. So
hanggang ngayon medyo naiya pa rin ako magsalita, mag-vlog. Baka sabihin nila na, ayan, baka sabihin nila na mukha po akong tanga. Tanga talaga ako, pero, ayan, so, ito yung parang pinaka-city sa Aurora. Kasi dito lahat eh, yung palengke, tsaka yung museo. So, ngayon, medyo nakaharang ako sa kalsada. Kaya, pasok tayo sa museo. Teka. Ayan, nandito na tayo sa museo. Yung pala yung pangalan niya, Museo de Baler. Babalik na ako ngayon dun sa Kingpin Con. Ayun, makikita nyo, nakabalik na ulit tayo. Nakaikot na tayo. Nandito na tayo sa Angara Street. O diba Angara? So yan. Ano ulit? Ano ulit? Alas 8 yung... Hapon, nakakain lang namin. Ayan, black. Kasi dito sa may bar dito. Hindi mo na matatanong. Shoutout ko pala sa mami ni Nico. So alas 8 pala. Ayan, sabi nga ni Sir Jess, alas 8 yung start nung tour namin. Ano pa Sir Jess? Wala ko maisip. May kasama po kami dalawang Chinese. Kaway-kaway po. Ayan. Inihaw. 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 May kasama rin po kami model. Model na May candy. Model. So ayan po ano, naispatan natin si Sir Rai. Kasalukuyan siya. Hindi ko alam kung saan siya pupunta pero mukhang kukuha siya nung tsinelas niya. So sundan natin siya. Master, kamusta? Anong ganap? Tsinelas po tayo. Papalit ang tsinelas? So ayun po ano, kakakain lang natin dito sa Ramstop Silog since 2008. Mura na, masarap pa. So ngayon, tayo po ay mag-i-interview sa isa sa mga parokyano ng Ramstop Silogan. So, ano pa pangalan ninyo? Kevin. Kevin. So ano masasabi niyo dun sa... ano ba in-order? Kevin. Ano ba in-order niyo? Ang saya-saya, papanoorin ko ulit. Ano ba in-order mo ba? Ikaw, ano ba in-order mo, DJ? Ako ba si DJ? Oh, ano ba in-order mo? In-order ko yung pinakamasarap na Tapsi. Ano pinagkakaiba ng Tapsi dito sa sa Tapsi sa Manila sige. Iba pagkasama si Jason. Diba? Oo. Pati sa mga kamag-anak ko dyan sa Bicol. Ako rin sa Jensan, pare. Bye! Anong in-order mo, Bijo? Ay, Tapsi with extra rice, sir. Tapsi with extra rice. Sarap ba? Bakit may extra rice? Bitin yung Tapsi. Oo, bitin. Kailangan talaga na may extra. Bakit hindi Tapsi ulit ang in-order kung bitin yung Oo Tapsi? nga. Dapat hindi extra rice. Kasi kung extra Tapsi lang ulit. Extra Tapsi dapat. Diba? So yun po, no? Alis na yung van namin. So maiiwan na kami. So yun po. Ayan, vlog-vlogan. Ito yung pinaka-pogi. Ayan. Jeffrey. Jeffrey. Ayan. Jeffrey na kakaanak lang. Kakaanak lang. Ay, CR lang ako, sir. Teka. Lumabas ka na. Wala ka na ibang tatakasan. Nag-meeting. So ayun po, kasalukuyan, merong Going na, no? ongoing na operasyon. Meron pong ginagawang milagro ang Napapadubutan na ng
PNP ang sa loob. Grabe mo Magkakabulakan. Magkakasabugan mo sa loob. Nagkakabulwa ka na ba? Hindi namin mapasok. Hindi namin mapasok. Sobrang malakas Ang naturang lugar. Masyado. Delikado. So, mas delikado pa po ito sa maute. Hintayin na lang natin dyan sa labas. Maute? Maute ba yan? Pero sino ba yung galing na dun sa Rams CR? Nanggaling ka na ba dyan, DJ? Ano masasabi mo? Baka may matay ako. Diyan yung may-ari. Level 3 na po, level 3. Level 3 armor. So ayun po, kasalukuyan pa kami nandito sa Rams Top Silog. At maganda yata yung Nakapila kami sa... Nakapila kami dito sa... yung camera. Maganda. So nakapila pa rin kami dito sa may CR na Rams Top Silog. Ano yung sinasabi mo? Kasi pag inayos mo yung angulo ng camera, Ayun na yun. So overall naman, nasarapan naman sila sa Rams Top Silog. Ibang-iba daw compared sa iba. kaya nga Ibang-iba. napag-meeting eh. May napa-meeting tsaka may napa-extra rice kanina. Kaya sobrang sarap. Meron tayong history ng Baler. Tapos po ma'am, ano yung po yung mga nakaligtas na... Valeriano, mag-anak ni Gary. Gary. Sige lang po. Hindi ko lang. Gary Valeriano. 1944, buhay ka na. May face na mo yan. Pero yun po, ginawa po yung movie pong yun. Bali, dito po yung may pag-text sa hotel po sa San Piso. From town po, nasa 5 kilometers po, Baler. Ngayon po, ang pangalan na po nito, Baler Aurora Quezon. Dati po kasi sa Yabas, Quezon. Region 4. Ngayon po, nasakop na po siya ng Region 3. Region 3 na po. Halos sakop na po siya ng Bali po ito nakikita natin dito ma'am. Bali nandito po tayo ngayon sa town proper. Ito po yung munisipyo ng Baler. At ma'am kung nakikita po niyo yung parang rocket na yun po yung tinatag ang Baler. Gada isang kanto po, 100 years. Kaya 400 years po yung tinatag ang Baler. Tapos ma'am kung nakikita po ninyo yung pinugutan ng ulo, yun po yung tinatawag na ilungot. Kung tawagin po ilungot. Meron po sila sinasambang kahoy na pag namulaklak na po ng tulak, puputol na po. Sinasambang po nila sa akin. Dati po yun, no? Ano po yun? Hindi na po kayo. Kasi pag napapasok ko po ng baluan nila, mulaklak na po yung buwan nila, pumupunta po sila ng ulo. Sino pinupugutan nila? Yung mga napatay po sa kagaya po ng mga tribo po kasi yun sila sir. Kagaya po yung Mount Sierra Madre. Mount Sierra Madre po yung nandito sa kaliwa. Tapos yan po ma'am, yung mga pari nakapunta dito. Tapos yung mga ninuno po namin sir, kung tawagin po sa ibang lugar, ay sa amin po dumagat. Tapos ma'am, ito po yung tumama sa amin na tsunami. Isang malakas po na lindol sa Thailand. Na tinamaan po noong December 27, 1735. Bali 7 family lang po yung nakaligtas. Yan po yun. Pagpupuntahan po natin mamaya sa Hermitine Rock Formation. Bali yan po ma'am, may tunnel po siya papunta po ng Barangay Sabang. Yung pupuntahan po natin sa pag-check na nyo, Sabang Beach. Nasa 2 kilometer po yung haba nung tayo na mga hotel. Bali po nangyari din namin po, naligtas lang po sa town proper. Ito po ginawa po ito ng tubig, halos dito tao po namatay. Ayun po, no? Will, ano na?
Mamaya na ako mapag-usap sa vlog mo. Natagpuyakan tayo, di ba? So yun po, kasalukuyan nandito kami sa Hanging Bridge. So may Baler Aurora. Time check, 9 a.m. in the morning. Sobrang init. So ayan. Nakalagay for innovation. Fear, ay ano? Una ako, Nick. Bakit? Tatakbuhin mo na eh. Hindi pwede. Bawal tumakbo. Ano ba tayo sa hapon? Saan kayo sabot? Of course! Wala, grabe na po, mama na lang pa ako. Sa akin nga, pang tricycle rider eh. Eh, wala ka sa lolo ko. Video yan. Oh. Hey guys, this Tingin ko guys. Dito tayo ngayon sa fishport. Lola. Ako sa Jetcat. Lola, gamot mo inumin mo. Wala pa. Oh, fade away shot, fade away shot. Yung fade away shot. So, ito na po. Yeah. So nandito tayo sa bundok di Matubo. Di Tumabo. development fund. Development fund, sir. Dito pa lang kami sa dito pa lang kami sa starting point. So Ito na po tayo. Buti solid yung battery. yeah, medyo madaming. Ano sinasabi mo, TJ? So ayun na, magsisimula na kami sa Mount Di Matubo, Di Tumabo. Hindi tumabo. Mag-swimming ka na. Pwede na pala dito eh. Kamusta na po dun sa mga kamag-anak ko sa Jensan? Pati babatiin ko na yung mga taga-sulok. Pinsa mong taga Marawi. Taga Marawi. So parang may lahi yung mga aso dito. Ayun oh. Yung hayop na yan, rare lang makikita sa Rare. Anong tawag sa hayop na yun? ano yun? Kung ano yun, isang uri ng aso na hindi Yun, pa ano na... bang hayop yun? Hindi pa na-discover. Hindi pa na-discover. So ayan. Paunawa. So sa lahat ng turista, nako, nakainom ng alak. Ay, Nakainom ng alak. senior citizen. Subject. Maiwan ka. Bawal ako dito. Ina. Ayan, same. So mga panyero, that ends my first Baler vlog. So abangan nyo yung part 2 and yung mga susunod pa nating videos. So again, thank you for watching. Hit like, comment, and subscribe to my channel. So, paano ba to? Bigla na lang mawawala. Ang saya-saya, papanoorin ko ulit. Papanoorin ko ulit.